이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀 보십시다. 창세기 24장 1절로 9절까지만 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos mula sa Genesis chapter 24, verse 1 to 9. 아브라함이 나이가 많아 늙었고 여호와께서 그에게 범사에 복을 주었더라. Sinabi niya sa pinakamatanda niyang alipin na kanyang katiwala, ilagay mo ang iyong kamay sa pagitan ng aking mga hita at manumpa ka. 내가 너에게 하늘의 하나님 땅의 하나님이신 여호와를 가리켜 맹세하게 하노니 너는 내가 거주하는 이 지방 가나안 족속의 딸 중에서 내 아들을 위하여 아내를 택하지 말고 Pumunta ka sa bayan kong tinubuan at pumili ka sa aking mga kamag-anak doon na mapapangasawa niya. 종이 이르되 여자가 나를 따라 이 땅으로 오려고 하지 아니하거든 내가 주인의 아들을 주인이 나오신 땅으로 인도하여 돌아가리이까? Aba hindi, huwag mong papupuntahin doon si Isaac, tugon ni Abraham. 하늘의 하나님 여호와께서 나를 내 아버지의 집과 내 고향 땅에서 떠나게 하시고 내게 말씀하시며 내게 맹세하여 이르시기를 이 땅을 네 씨에게 주리라 하셨으니 그가 그 사자를 너보다 앞서 보내실지라 네가 거기서 내 아들을 위하여 아내를 택할지니라. Ngayon, kung ayaw sumama ng mapipili mo, wala ka ng pananagutan sa akin. Ngunit huwag mong papupuntahin doon ang anak ko. 아멘. 그 종이 이에 그의 주인 아브라함의 허벅지 아래 손을 넣고 이 일에 대하여 그에게 맹세하였더라. 아멘. Amen. 창세기 24장은 67절까지 있습니다. Makita natin na hanggang 67 talata itong chapter na ito sa Genesis. 이 전체 내용을 가지고 이제 아브라함의 이 마지막 믿음을 하나님이 우리에게 지금 보여주십니다. Makita natin sa panghuli na ito na andun yung pananampalataya na mensahe ng Diyos pamagitan ni Abraham. 우리가 1절부터 9절까지만 읽었는데 아브라함에게 허락하신 이 하나님의 믿음을 여러분도 잘 붙들 수 있게 되기를 축복합니다. Verse 1 to 9 lang ating binasa, ngunit nawa ay mapanghawakan ninyo ang katulad ng pananampalatayang binigay ni Diyos kay Abraham. 여러분의 현재 상황 속에 절대로 묶이지 마세요. Huwag kayong magpatali sa kasalukuyang kalagayan nyo. 하나님은 당신의 모든 것을 올인하여 우리를 구원하시고 사랑하사 붙들어주고 계세요. Binigyan ng Diyos ang lahat para iligtas tayo at tayo ay inanan panghawakan. 그래서 오늘 메시지 제목은 믿음을 준비하라는 제목으로 말씀을 붙들겠습니다. Kaya ngayon ay panghawakan natin ang mensahe na pinamagatang ihanda mo ang iyong pananampalataya. 한 가지만 붙들면 돼요. 주 예수 그리스도 오직으로 붙드세요. Isa lang dapat nating panghawakan, natatanging tangi pa Yesu Kristo. 이제 내가 나의 주인이 아니요 돈이 나의 주인이 아니요 주 예수 그리스도가 나의 주인이요 나의 모든 것입니다. Hindi ang sarili mo, ang pera, ang Panginoon mo, si Kristo ang Panginoon mo at ang lahat sa iyo. 아멘. 그러면 하나님의 성령이 내 안에 거하시며 우리가 하나님의 성전이 되는 거예요. Kaya nga nananahan sa iyo bala ng Espiritu ng Diyos at ikaw ay templo niya. 아멘. 이를 계속 붙들고 누리는 것 이게 믿음을 준비하라는 말입니다. Patuloy na paghawak dito upang maranasan ito ay ang paghahanda ng pananampalataya. 내 안에 임하신 그리스도 보좌의 망대를 굳게 세워 흔들리지 않는 믿음 가운데 승리하시기를 바랍니다. Ito nga si Kristo na sumasa atin, siya yung matibay na tore na itatag natin ang trono ng Diyos sa ating buhay upang hindi tayo matinag na anong bagay. 부름받은 아브라함이 초창기에는 많이 흔들렸어요. Nang unang panahon na tinawag ng Diyos si Abraham, maraming bagay ang nagpawala ng kanyang pananampalataya. 하나님은 그 아브라함을 오직 그리스도, 오직 후대 전도에 맞출 수 있도록 훈련하시며 믿음을 돈독히 굳게 세우도록 하셨어요. Sinanay ng Diyos si Abraham upang ihanda niya pananampalataya niya na kanyang ebanghelyohan, di ng kanyang pamilya, maging mga sumunod na henerasyon. 여러분 이제 믿음이 무엇입니까? Ano ba ang pananampalataya? 예수 그리스도를 구주로 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자, 이게 믿음이에요. Sino ang tumanggap at manalig sa pangalan ng Yesu Kristo, ito ang pananampalataya. 한번 구주로 영접했으면요, 이제 오직 그리스도 주님만 붙들고 나가는 거예요. Kasi nagkapunang pa Yesu Kristo, mamuhay ka na
tanging siya lang pinangahawakan mo. 그래서 하나님의 언약에 대한 흔들리지 않는 오직 신뢰와 하나님의 뜻에 끝까지 순종하는 이게 믿음이에요. Kaya hanggang sa huli, magtiwala ka lang sa paggabay ng Diyos at sumunod ka sa Kanya. Ito ang pananampalataya. 어떤 상황에 처하더라도 이 아들 이삭을 번제로 바치라고 말씀하셨더라도 하나님을 신뢰하고 순종함으로 모든 것을 하나님의 인도하심에 맡길 줄 아는 이게 믿음입니다. Sa anumang kalalagayan, andun yung pagtitiwala niya, nagagabayan siya ng Diyos, tiwala at sumunod siya kahit na hiniling ng Diyos na ihandog niya ang kanya nag-iisang anak na si Isaac. 이런 아브라함의 신뢰는요, 이 아브라함의 또 다른 확신으로 연결되어져요. At ito nga ay nakaugnay sa panibagong katiyakan para kay Abraham. 지금 아브라함의 이제 독자 이삭 아닙니까? 아브라함과 다윗의 자손 예수 그리스도의 세계, 이 믿음 언약 계보를 하나님이 아브라함에게 약속하셨어요. Nakita natin na ipinangako ng Diyos sa kay Abraham ang kanyang kaisa-isang anak sa pamamagitan ng kanyang binhi ay darating nga ang lahi ni David at ito'y pinanganak na ang kanyang anak. 그러면 이제 아브라함의 확신은요, 이 언약의 땅 가나안에 왔으니까 이제 이 언약 붙은 이삭과 혼인하여 자손을 낳을 이삭의 아내 될 자를 하나님이 분명히 예비하실 것이라는 확신입니다. At panibagong katiyakan na binigay ng Diyos sa kanya, yung paghahanda ng mapapangasawa ng kanyang anak sapagkat sila ay nandoon sa Kanaan at nandoon ang kanyang panahon ng pagpili ngayon. 이제 그 확신을요, 우리가 오늘 본문에서요, 그 하나님께서 그 사자를 너보다 앞서 보내실지라 네가 거기서 내 아들을 위하여 아내를 택할지니라 그랬어요. At sinabi nga niya sa kanyang lingkod na ang anghel ng Diyos ang siyang mangunguna sa iyo at siya ang gagabay at tuturo sa iyo kung sino mapapangasawa ng aking anak. 물론 이제 심부름을 가는 이 아브라함의 이제 이 가신 중에 으뜸인 아마 그 이름이 누군지는 안 밝혔는데 그가 가려고 떠나는 길에요. 여러 가지 궁금하고 뭔가 어떻게 해야 될지 막막했을 거예요. At maaaring itong inutusan ni Abraham, bagamat hindi nabanggit ang pangalan niya, nung patungo na siya doon sa pagsunod sa utos sa kanya, maaaring marami siyang kaisipan at hindi niya alam pagkagawin niya. 그래서 어느 누가 지금 아브라함의 이 가족 셈의 후예들이거든요. 언약 계보의 그 가족들 중에 이제 아내를 택하라고 그랬는데 그 어느 누가 먼 길로 이렇게 사랑하는 딸을 알지도 못하는 이 가정으로 보내겠느냐 그 말이에요. Maaaring laman ng kaisipan niya, bakit pagbabalin pa niya ako doon sa napakalayang lupain na galing doon sa lahi ni Sem, kung sa lahi ito ng mga nandipa ng Diyos, at hindi ko nga kilala kung sino ba doon yung pipiliin ko na mapapangasawa. 그러면 여자의 집에서 신랑 되는 사람 얼굴이라도 한번 보자 했을 때 신랑 될 이삭을 그리로 데리고 가리까 하고 물어보잖아요. At maaring hilingin nung pamilya ng babae na makita man lang yung papapangasawa ng anak nila, kaya nga nagtanong siya, pwede bang padala doon sa Isaac? 이 아브라함 분명히 말합니다. 데리고 가지 마라. 갈 수 없다. 우리는 하나님이 떠나라고 했기 때문에 이제 그것은 이제 가서는 안 된다. May palinaw na sinabi ni Abraham sa kanya, hindi mo siya pwedeng dalhin doon dahil inalis na kami ng Panginoon doon at hindi na kami maaaring bumalik pa. 그러나 여자의 우선 그리스도 언약 붙들고 이 노아 방주에서 나온 셈의 후예들 이 믿음의 가족 아니면 안 된다. 이 가나안 땅에서 여자를 고르면 안 된다. 그 말입니다. At ibig sabihin ito na kung hindi galing sa lahi ng Tipan, sa linya ni Shem, ay hindi mo dapat piliin yung babae na yun. 나를 부르신 하나님께서 이제 내 안에 보좌의 망대를 굳게 세우고 교회를 세우며 세계복음화에 이룰 수 있도록 하나님이 모든 것을 이루 가실 줄로 믿습니다. At nananampalataya siya na ang Panginoon na siyang magsasagawa ng lahat upang matibay na maitag ang glory ng trono ng Panginoon para sa pag-ibanghelyo ng mundo. 내가 하는 게 아니라 하나님이 하시는 거예요. Hindi tayo ang gagawa sa sarili natin, kundi ang Diyos. 아브라함은 이를 알고 이제 종을 보내는 것입니다. Ito yung alam at pinangawakan ni Abraham kung kaya't pinutusan niya ang kanyang alipin.
이렇게 믿음을 준비하는 자들은요, 오직 그리스도 붙은 자들은 어떤 어려움이나 위기나 환란을 이길 수가 있어요. Kung handa ang iyong pananampalataya, anumang krisis, anumang kahirapan ang dumating, hindi ka matitinag dito. 이 세상에서도요, 이제 이 물질을 열심히 노력해서 준비하면 가난을 이기고 또 힘을 예비하면 원수도 이기고 일꾼을 준비하면 세상을 이긴다고들 다 알고 있죠. Sa mundo na to, alam natin yung sistema kapag inihanda mo yung mga material na bagay, mapagtatagumpay mo yung kahirapan, kapag handa ang lakas mo, matatalo mo kaaway mo, kapag marami kang manggagawa, magtatagumpay ka sa mundo. 그러나 이 모든 일에 가장 중요하게 준비해야 할 건 뭐냐? 영적인 믿음을 준비하는 거예요. Pero higit sa lahat ng ito, ang pinakamahalaga ay ang paghahanda ng iyong spiritual na pananampalataya. 이제 내가 나를 사는 게 아니라 내 모든 문제 해결하신 그리스도가 나의 구주가 되었어요. Hindi na ikaw ang nabubuhay, kundi si Jesucristo na nalumutas ng lahat ng iyong problema ang namumuhay sa iyo. 그래서는 천국 보좌가 내 안에 임하여 나는 하나님의 성전이 된 거예요. Kaya ang trono ng kalangitan ay dumating sa atin at tayo'y naging templo ng Diyos. 그러면 이 모든 것은 내 안에 이 성전을 이루시고 보좌의 망대를 내 안에 굳게 세운 주님께 모든 걸 맡기고 인도받는 거예요. Kaya ang lahat ng bagay, pagkatiwala natin sa Panginoon, magpagabay tayo sa Kanya. 이게 믿음을 준비한 사람들의 삶이에요. Ito yung buhay ng mga naghanda ng kanilang pananampalataya. 그럼 첫째로 믿음을 준비할 이유가 무엇입니까? Una, ano ba yung dahilan para ihanda ang pananampalataya? 마태복음 24장 1절로 14절에 이제 말세 여러 가지 되어질 일들을 많이 기록해 놨죠. Sa Mateo 24, marami nakatala dito ng mga magaganap sa mga huling araw. 근데 이 지구를 돌리시는 하나님의 목적은 뭐냐? 이 천국 복음이 천하 만민에게 전파되어 증거되리니 택한 자들이 전부 구원받는 거. 이게 하나님의 목적이에요. Ano na yung layunin ng Diyos ng pagpapaikot sa mundo ay maipahayag yung mabuting balita sa lahat ng dako ng mundo at makita natin dito na itatag yung pag-ebanghelyo. Ito yung naisin ng Panginoon. 그렇다면 각 사람의 인생의 목적도요. 이 땅에 빈손으로 와서 빈손으로 가는데 인생의 목적은 첫째는 구원받는 것이에요. Hindi sa sistema ng mundo na to, pinanganak ang tao na walang dala sa kanyang kamay. Ganun din naman pag uwi niya sa mundo na ito, ay walang anumang bagay na mananatili. Lahat ay lilipas. 그러면 이제 하나님의 은혜로 구원받은 우리는요. 이제 그리스도의 증인으로 이 하나님의 구원 사역에 쓰임 받는 거예요. Sa biyaya ng Diyos, sa naisin niya na pag-ebanghelyo, gagamitin tayo ng Panginoon. 이를 위해서 하나님이 우리에게 말씀을 주시죠. Kaya ibinibigay niya sa atin ang kanyang mensahe. 그래서 계시록 1장 3절에 이 예언의 말씀을 읽는 자와 듣는 자와 그 가운데 기록한 것을 지키는 자는 복이 있나니 때가 가까움이라. Sasabi sa pahayag 1:3, pinagpala ang bumabasa ng aklat na ito, ang mga nakikinig sa propesiya nito, tumutupad sa nasusulat dito. 모든 각 사람은 시한부 인생 말세를 살고 있어요. Sapagkat malapit na itong maganap, ang bawat isa ay nabubuhay sa mga huling araw. 물론 이제 지구 종말을 사는 종말 때 사는 사람들도 말세를 살고 있는 거예요. Ito natin na ang lahat nga ay mabibilang dito na nasa huling mga araw na. 여러분 솔직히 한번 이제 이 대답해 보세요. 내일 내가 분명히 살 권리가 있다라고 말할 수 있는 사람 누가 있습니까? At sa katotohanan, pag tinanong kayo kung di ba ano yung magaganap kinabukasan, masasagot niyo ba ito? 그러니 시한부 인생을 사는 거예요. Tayo ay nasa panandaliang buhay lamang. 오늘을 내게 허용하신 하나님께 감사하며 그리스도의 증인으로 사는 거예요. Salamat tayo sa pinahintulot ng Diyos na araw na ito na tayo ay buhay pa at maging patotoo na tayo. 디모데후서 3장에 보면요. 이제 말세에 관한 이런 내용들이 많이 나와요. Sa aklat ng Ikalawang Timoteo 3, may kita natin yung mga nangyayari sa mga huling araw. 말세에 고통하는 때가 이르러 사람들이 자기를 사랑하고 돈을 사랑하고 자랑하며 교만하며 비방하며 부모를 거역하며 감사하지 아니하며 거룩하지 아니하며 이제 이게 인생의 이 세상의 모습이에요. Ang magiging lalagayan nila sa mga huling araw, puno ng kaguluhan, pagiging maibigin sa sarili, sa salapi, palalo, mapagmataas, pagsamantala, suwail sa magulang,
walang utang na loob at napastangan sa Diyos. Ito yung kalagayan ng mundo. 교회 다니면서도 경건의 모양은 있는데 예수 믿는 폼은 잡는데 경건의 능력은 부인하니, 자, 예수님이 나를 주관하시며 예수님의 삶을 살아야 되는데 이걸 안 하고 내가 나의 주인 되니까 경건의 능력은 부인하니 이 같은 자들에게서 네가 돌아서라고 말씀하신 거예요. Pero sila ay dumadalo sa church, ang kanilang panlabas lamang ang pagkamaka-Diyos, na sila pa rin ang Panginoon ng kanilang sarili, kung kaya panlabas ng kabanalan, ngunit hindi nila tunay na kinikilala, itinatanggi nila ito. 그런 세상 따르며 살지 말고 오직 그리스도만 붙들고 그리스도께 집중하며 살아는 거라. Huwag natin sabihin ang takbo ng mundo, sa halip ng Panginoon Kristo ang ating pangawakan, tumuon tayo sa Kanya. 그렇게 사는 자들에게 디모데후서 4장에는요, 하나님 앞과 살아있는 자와 이 죽은 자를 심판하실 그리스도 예수 앞에서 그가 나타나실 것과 그 나라를 두고 엄히 명한다고 말씀을 하세요. Kaya nga sinasabi sa Ikalawang Timoteo 4, 1-9, sa harap ng Diyos at ni Kristo, Jesus na hatol sa mga buhay at sa mga patay, alang-alang sa kanyang pagdating bilang hari, inaatasan kita. 그리스도의 증인이 되어 살아는 거예요. Mamuhay ka bilang patotoo ni Kristo. 말씀을 전파하며 때를 얻든지 못 얻든지 항상 힘쓰는 삶을 살아는 거예요. Sabihin mamuhay ka na lagi ka nagsisikap ipangaral sa salita ng Diyos, napapanahon man o hindi. 이게 전도자의 일을 하며 네 직무를 다하라 그 말입니다. Sabihin gampanan mo ang gawain ng pagiging isang ebanghelista ng Diyos. 이를 이제 이 노아는요, 이 하나님의 말씀을 붙들고 이제 이 세상을 향해서 창세기 6장 14절을 보니까 말씀하신 그대로 이 방주를 만들며 이 그리스도 복음을 전하고 있었어요. At ito nga ang sinunod ni Noah, makikita natin sa Genesis 6:14 na inutusan siya ng Diyos gumawa ng malaking arka o barko at ito isinagawa nga niya. 120년 동안 고페르나무를 이제 사용하여 방주를 만들되 그 안에 하나님이 해주신 설계대로 칸들을 막고 역청으로 안팎에 칠했어요. Ay sa plano ng Diyos, sa loob ng 120 taon, ay ginawa niya malaking barko na ito na yari sa kahoy na cypress at ayon sa plano ng Diyos, ang silid nito pinahira niya sa loob at labas ng alkitran. 이 사람들이 와서 아니 왜 산 위에다 이렇게나 큰 배를 만드십니까? 물어볼 것 아니에요. Hindi ba talaga magtatanong yung mga tao, bakit sa itaas ng bundok tinatayo itong barko na to? 이 세상에 그리스도 언약 놓치면 영원한 지옥 형벌을 선고받지 않냐? At dahil nga, hindi nila napanghawakan ng tipan ni Kristo, at doon yung kaparusahan sa kanila. 근데 다들 그리스도 언약 놓치고 나 중심으로 돈 중심으로 살고 있다. May nahulog sa pag-isip sa sarili nila at sa pera. 그래서 오직 그리스도 붙들지 않으면 홍수로 심판하여 멸하겠다고 하나님이 말씀하셨다. Kung hindi si Kristo ang pangahawakan nila, silang ay mahulog sa mga bagay sa libutan ito. 오직 그리스도 붙든 자들은 다 나오라. 함께 이 방주를 만들자. Sinabi nila na lahat nga ng nanampalataya sa Panginoon Kristo ay sama-sama natin gawin ang arka na ito. 이게 방주 운동입니다. Ito yung gawain ng arka ng Diyos. 이제 때가 이르러 창세기 이제 되면요. 방주를 다 만들고 120년이 지났어요. Ngunit lumipas ang panahon itinakda ng Diyos pagkatapos ng 120 taon. 모든 동물들 암수 한 쌍씩 다 방주로 이끌어들이고 이제 노아와 그 세 아들과 이제 아내들이요 전부 방주 안으로 들어갔어요. At lahat ng paris ng mga uli ng hayop, maging ang pamilya ni Noe, ay pinapasok nila doon sa arka. 이게 하나님의 방주 운동이요 생명 운동입니다. Ito yung kilusan ng buhay o kilusan ng paggawa ng arka ng Diyos. 그래서 현재 살고 있는 모든 각 사람은 아담의 자손이지만 또한 노아의 자손이 있기도 해요. Kaya nga, sa mga nabubuhay ngayon, sila man ay mula sa lahi ni Adan, sila rin ay galing sa lipi ni Noe. 아담에게 여자의 우선 그리스도 약속하신 하나님이 노아를 통해 방주를 통해 그리스도를 또 설명하셨어요. Ang pinangako ng Diyos sa binhi ng babae kay Adan ay si Kristo, kundi din naman sa panahon ni Noe, si
Kristo ay sisimbolo ng arka. 이 모든 복음은요, 이제 성경에 기록돼서 우리에게 우리 손에 들려줬죠. Kaya sa pamagitan nga ng Biblia, ito ay nasa ating kamay ngayon binigay. 그래서 로마서 15장 4절에 보면요, 무엇이든지 전에 기록된 바는 우리의 교훈을 위하여 기록된 것이니 우리로 하여금 인내로 또는 성경의 위로로 소망을 가지게 함이니라. Kaya ang sinasabi sa Roma 15:4, anumang nasa kasulatan noon pang una ay nasulat sa ikatututo natin, upang sa pamamagitan ng pagtitiis at sa pagpapalakas ng loob mula sa kasulatan ay magkaroon tayo ng pag-asa. 우리에게 진정한 위로가 무엇이며 진정한 소망이 무엇입니까? Ano nga ba yung tunay na pag-asa para sa atin? 오직 그리스도, 오직 영원한 생명, 새하늘과 새 땅, 이 소망을 하나님 우리에게 확약하셨어요. At ngayon nga na Panginoon panghawakan natin ang pangako niya, bagong langit at bagong lupa. 그래서 고린도전서 10장 11절에도 보면요, 이런 모든 일들은 본보기가 되고 또한 말세를 만난 우리를 깨우치기 위하여 기록되었느니라. Sabi ng unang Korinto 10:11, nangyari yun sa kanila bilang babala sa iba at isinulat upang tayo namang nabubuhay ngayong mga huling araw ay maturuan. 우리가 지구 종말 때 살고 있는 사람이 아니라 할지라도 우리 모든 각 사람은 말세를 살고 있어요. Tayong lahat na nabubuhay ngayon ay nasa mga huling araw na. 시한부 인생을 사는데 우리 개인 종말이 누구에게나 있잖아요. Sa daling buhay natin, sino makapagsasabi ng kakahantungan ng bukas? 근데 거짓 선지자들, 이 큰 음녀들이 나타나서요, 별 거짓말로 이 세상 풍속으로 여러 가지 이제 이 쾌락으로 이 은근 보화로 속이고 있어요. Sa mga bulaang tagapagturo, may kita natin, andun yung matinding babae na kahalaya, dinadaya niya ang mga tao sa pamamagitan ng dito at bilang. 심지어 교회 안에까지도 거짓 선생들만 난무하게 하면서 말세에 이 되어지는 계시록 일들도 막 거짓말하고 별짓을 다 하면서 그리스도 못 붙들고 전도 못 하도록 방해해요. Paging sa loob ng simbahan ay pumasok yung mga bulaang tagapagturo na pinaliliwanag nila aklat ng pahayag sa iba't ibang paraan, ang sinungalingan, at hinahadlangan nila ang paghawak pangin kay Kristo at pangin sa pag-ebanghelyo. 그러나 하나님은요, 일단 택하신 자들을 오직으로 붙들게, 오직 그리스도 붙들게 하시고 흑암 저주의 세력은요, 확실하게 심판하시며 우리에게 영원한 새하늘 새 땅을 허용하실 것입니다. Kaya pumasok sa mga pinili ng Diyos, hinayaan niya na panghawakan nila tanging si Kristo, sapagkat ang pangyarihan ng kadiliman ay galat ng uban ng Diyos, at ipinangako niya sa atin ang bagong langit at bagong lupa. 그래서 오직 그리스도를 전파하는 노아와 그 일곱 식구를 보존하시고 경건하지 아니한 자들의 이 세상에 홍수를 내려 심판하신 거 봤죠. At nakita nga natin paano iningatan ng Diyos si Noe at ang kanyang buong pamilya, at ang mga ikiksipaso sa altar sila ay nadulas sa pamagitan ng baha. 개인 종말 때도 그와 똑같은 일들이 이제 벌어지는데 이 말세에 우리가 정말 말씀 붙들고 믿음으로 준비할 수 있게 되기를 바랍니다. Sa katapusan ng bawat individual, katulad ng mga kaganapan ang mangyayari, kaya may pananampalataya pang hawakan natin tanging si Kristo. 그럼 두 번째로 말씀으로 믿음을 준비해야 할 이유가 무엇일까요? Pangalawa, anong dahilan upang ihanda ang pananampalataya sa pamamagitan ng paghawak sa salita ng Diyos? 옛날 구약 시대보다요, 지금은 막 엄청 거짓말이, 수많은 거짓말이 이 복음 안에, 이 그리스도에 관해서, 세계복음화에 관해서 거짓말이 난무하고 있어요. Kumpara sa lumang tipan, ngayon ay mas matindi ang maraming kasinungalingan na humahadlang sa mabuting balita. 그래도 이제 100년 전만 하더라도 이 세상 막 그런 대로 좀 이 살만하기도 하고 사람들이 이렇게 좀 순진하기도 했는데요. 지금 온 세상이 아주 흑암이 크게 달해 있어요. Nakita natin na noon, doon pa yung pagiging tahimik ng mga tao, maayos sa pamumuhay, ngunit ngayon ay hindi na. 이러면서 기독교만 구원이 있냐? 아니다. 불교에도 있고 모슬림에도 있고 뭐 각종 종교에 다 구원이 있다. 이렇게 거짓말하고 속이는 족속들이 많아요. Kaya marami nagsisinungaling at nadadaya sa sabi nila, mga Kristiyano lang ba may kaligtasan?
maging sa Budismo, maging sa Muslim, mayroon din at hinahalo-halo din nila ang mga reliyon. 이런 시대에 우리가 믿음으로 준비해야 될 이유가 무엇입니까? Ano yung dahilan na dapat nating handa ang pananampalataya natin sa mga huling araw? 지금 세상 사람들은 왜 꼭 예수 믿어야 되는가? 이유를 몰라요. Dahil yung mga tao, hindi na nila alam ano yung dahilan bakit tanging si Kristo ang dapat sampalatayanan nila. 모든 사람이 죄를 범한 이 원죄, 근본 죄가 뭔지 모른다니까요. Sapagkat ang lahat ay nagkasala, hindi alam ng tao ano ba yung pangunahing problema ng tao. 그렇기 때문에 유일한 해답 그리스도를 모르고 있고 오해하고 있어요. Kaya hindi rin nila alam o mali pag-unawa nila sa tanging solusyon na si Kristo. 이러면서 원죄의 증거인 나중심, 돈중심에 빠져 그냥 비빔밥처럼 종교 혼합 시대를 살고 있어요. Nahulog sila sa kanilang sarili, pagiging makasarili o nakasentro nila sa pera na siyang pinaka-ugat ng orihinal na kasalanan at sila ngayon ay parang pinaghalo-halong pagkain na halo-halong relihiyon na. 그 사이 세상에 여러 사상들이 많이 이제 올라왔지요. 난무했는데 그것들이 좀 비빔밥처럼 막 전부 뒤섞여가지고 사상 혼합 시대가 지금 와 있어요. Dumating na rin ang panahon ng halo-halong mga ideolohiya, parang pinaghalo-halo na itong pagkain. 각 개인은 누구나 빈손으로 왔다가 잠깐 살며 빈손으로 가요. Sa sandaling buhay na ito, sino man ay pinanganak na walang hawak at ganoon din paglipas ng kanilang buhay. 잠깐 살다 가는 이 인생에 그리스도 붙들지 못하면 사면 복권 받지 못하면 영원한 지옥 형벌을 선고받는 거예요. Sa sandaling buhay na ito, kung hindi mo mapanghawakan si Kristo at hindi papatawad ang iyong mga kasalanan, ikay patutungo sa kaparusahan ng impyerno. 그래서 하나님이 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 사면 복권 받아 하나님의 자녀 될 수 있는 길을 열어주셨잖아요. Kaya nga tayo ay inibig ng Diyos at binuksan niya ang daan upang tayo mapatawad sa ating kasalanan. 그게 구원의 길이에요. Ito yung daan ng kaligtasan. 근데 지금 가장 이 안타깝고 시급한 일이요. 우리 미래 세대, 우리 렘넌트들, 어린 아이들이요. 이 복음을 붙들어야 되는데 복음 접하는 것보다 이 세상 문화, 이 세상에 망할 이런 풍조에 길들여지는 일이 더 빠르고 강해요. Pero nakapanghinaya ngayon, may kita natin na yung mga remnants natin o yung mga kabataan sa halip na ang mabuting balita, ipanghawakan nila, mas madali silang sasanay sa takbo ng mundo na to. 그래서 우리는 미래를 대비해야 돼요. Kaya dapat tayo maghanda para sa kinabukasan. 주님 재림 오시는 그날까지 이 복음 오직으로 붙들고 누리며 복음 증거할 우리 후대 일꾼들을 남겨야 돼요. Hanggang sa muling pagbabalik ng Panginoon, dapat na panghawakan natin, maranasan natin ang mabuting balita at ipatotoo natin ito upang maitatag bilang mga magagawa at mga susunod na henerasyon. 근데 그게 세 번째로요. 무엇을 준비해야 되는가? Pangatlo, ito yung anong dapat nating ihanda. 아브라함이 나이 많아 늙었고 하나님께서 범사에 그에게 복을 주셨더라 했는데 이 하나님의 복을 예비할 수 있게 되기를 바랍니다. Katulad ni Abraham, sa matandang edad niya na pinangako ng Diyos na siya ay maging dalo yung pagpapala, hindi naman may inhen na pagpapala ng Diyos sa atin. 세상의 복은 뭐 돈 많이 벌고 막 좋은 집을 짓고 건강하게 오래 살고 이걸 세상의 복이에요. Kita natin ang pagpapala na kinikilala sa mundo, ito yung marami kang pera, maganda bahay mo, may kalusugan ka, may patayuan. 복음도 모르고 사면 복권이 뭔지도 모르는 인생이 돈 많이 벌면 뭐 할 것이며 오래 살면 뭐 할 것입니까? Kung hindi nila alam kanilang pinagmulan, anong orihinal na kasalanan o pangunahing problema ng tao, at anong saysay na mayroon sila ng mga bagay na 하나님이 우리에게 주시기 원하는 복은 딱 하나예요. 그리스도를 통해 사면 복권 받아 영생을 얻는 거예요. ang pagpapala na nais ibigay ng Diyos sa atin ay pagtanggap sa Panginoon Kristo, matawad ang ating mga kasalanan, magkaroon tayo ng walang hanggang buhay. 그럼 이 구원받은 사람은 이제 하나님께 이 붙들림 바 되어 이 세계복음화를 위한 그리스도의 언약의 종으로 선한 청직이 되어 쓰임받는 거예요. At tayo ay gamitin ng Panginoon bilang mabuting katiwala niya na ipahayag natin yung Ebanghelyo. 이게 아브라함이 세웠던 신실한 일꾼이요.
이런 이제 후대들이 이제 계속 일어날 수 있도록 이삭의 아내 될 사람도 이렇게 hana님이 예비해 두실 줄로 믿고 지금 하나님의 인도를 받고 있잖아요. Tulad ni Abraham na isang matapat na lingkod ng Panginoon, maging ang kanyang asawa, kanyang pamilya ay nakonekta sa kanyang pananampalataya. 그래서 아브라함도 이 믿음이 서로 통하고 그래서 모든 이 재산, 이 소유물들을 위임하고 후손도 이렇게 올 수 있는 길을 위해서 지금 이삭의 혼인을 준비하고 있잖아요. Nakikita rin natin dito na nagkaroon sila ng koneksyon sa kanilang pananampalataya at itinalaga kung sino yung pagbibigyan ng mga ari-arian, maging ang mga susunod na henerasyon, kung kaya hinahanapan niya nga na mapapangasawa ang kanyang anak na si Isaac. 그럼 이런 이삭의 아내 될 사람은요, 가나안에서 택하지 마라. At sabi niya na huwag piliin mula sa Kanaan na mapapangasawa ng anak niya. 여러분 이제 이 믿는 사람은요, 같은 믿음 안에서 서로 이 혼인도 하고 그래야 돼요. Kung kayo isang mananampalataya, dapat na piliin niyo rin mapapangasawa niyo sa katulad ng pananampalataya ninyo. 근데 믿지도 않는 사람과 이제 혼인하려고 하면서요, 어찌 그러느냐고 물으면요, 이제 결혼하고 함께 교회에 가도록 했어요. 근데 그런 사람 결국 어려움 당합니다. Pero kung makikipag-asawa ka sa isang hindi katulad ng pananampalataya sa iyo, at sasabihin mo, ay isasama ko naman siya sa church. Ngunit tiyak na mahihirapan ka. 그래서 하나님이 역사하심을 항상 믿고 하나님 바라보며 인도받을 수 있게 되길 바랍니다. Ito ay gabayan kayo ng Diyos at andun kayo lagi nawa sa loob ng pagkilos ng Diyos. 오늘 7절에 보니까요, 하늘의 하나님 여호와께서 나를 내 아버지의 집과 내 고향에서 떠나게 하셨다. Nakita natin sa talatang 7 na sinabi niya, nilisan ko ang tahanan ng aking ama at iniwan ng lupain ng aking mga kamag-anak. 그 하나님이 내게 맹세하여 이르시기를 이 땅을 네 씨에게 주리라고 약속하셨다. Sapagkat dito ako pinapunta ni Yahweh at ito yung ipinangakong lupain na ibibigay niya sa aking lahi. 그 하나님이 그 천사들을 그 이삭의 아내를 구하는 사람보다 먼저 앞서 보내실 것이다. Magsusugo siya ng kanyang anghel na mauuna sa iyo upang tulungan ka sa pagpili na mapapangasawa ng aking anak. 그래서 그 천사의 이 도움 아래서 네가 거기서 내 아들을 위하여 아내를 택할지니라 하고 아브라함이 지금 말하고 있잖아요. Ito yung sinasabi ni Abraham sa tulong ng anghel ay siyang pipili siya ngayon na mapapangasawa ng anak niya si Isaac. 범사의 이런 자세로 모든 삶에 임하시기를 바랍니다. Mga ganitong pangyayari maganap sa lahat ng bagay sa ating buhay. 별거 아니는 이익 손해 때문에 서로 싸우거나 그럴 이유가 없어요. Parang di na maliit na bagay lang pero dahil sa sariling kapakinabangan nandun yung paglalaban o pagtatalo. 그러면 이제 결론 마지막으로요. 이삭의 배필을 위한 아브라함의 믿음을 다시 한번 확인하며 굳게 내 믿음으로 붙드시기를 바랍니다. At minsan pa ay panghawakan natin, pumiliin natin yung pananampalataya katulad ni Abraham. 지시받은 아브라함의 종이요. 막 이런저런 말로 이제 걱정하니까 아브라함이 그 종에게 아주 특별한 말을 했어요. At napakalaga yung dinili ni Abraham sa kanyang alipin dahil maaring maguluhan siya doon sa bagay na ipinagagawa sa kanya. 하나님께서 너보다 앞서 천사를 보내실 것이다. At sinabi niya nga dito na ipapadala ng Diyos ang kanyang anghel na mauuna sa iyo. 그러니 너는 걱정할 필요 없고 그냥 하나님의 인도받고 그냥 갔다 오기만 하면 된다. At tutulungan ka niya, huwag kang mag-alala, gawin mo lang yung pinagagawa sa iyo at bumalik ka. 하나님이 예비하신 며느리감을 보게 될 것이고 그 며느리감을 데리고 오기만 하면 된다 그 말이야. Ibig sabihin, pumunta ka lang doon, piliin mo yung papangasawa ng aking anak at bumalik ka. 이렇게요. 하나님께서 인도하신 아브라함의 이 종에 의해서 이제 리브가가 이 이삭의 아내로 이제 낙점됐어요. At sa paggabay nga ng Diyos, ay andun na, inihanda ng Diyos si Rebecca, pumapangasawa ni Isaac. 그 먼 길인데 아직 신랑이 누군지 얼굴도 안 봤는데 네가 함께 저 사람과 함께 가려느냐 하고 가족들이 물을 때요.
가겠나이다 하고 그 리브가가 답하는 모습이 성경에 나와요. Nakita natin na nakatalabag sa Biblia, mula pa nagsumalayang lupain, tinanong ng kanyang kamag-anakan kung sasama ka ba sa alipin na ito. At sinabi niya, oo, sasama ako sa kanya. 이 아브라함에게 약속하셨던 이 언약, 아브라함과 같이 순종하는 이 믿음을요, 이 리브가에게도 허락하시면서 이제 이 아브라함의 며느리로 하나님이 인도하시는 것 보세요. Sa pangako ng Diyos kay Abraham, andun nga ang paggabay niya na nabili si Rebecca upang kanya maging manugang. 여러분은 언제 어느 때나 내 안에 굳게 세워주신 보좌의 망대, 하나님의 성전된 나를요 잘 붙들고 주님의 인도를 민감하게 잘 받을 수 있게 되기를 바랍니다. Kailanman sa atin na templo ng Diyos, nawa ay matibay na itatag natin ang tore na trono ng Panginoon at tayo ay maging sensitibo sa paggabay ng Diyos. 하나님의 인도하심에 우리 삶의 모든 것을 맡길 수 있어야 돼요. Sa lahat ng bagay sa ating buhay, magawa natin na ipagkatiwala at isuko sa Panginoon. 그런 믿음의 소유자에게 하나님은요 아브라함에게 주셨던 복과 같은 이 축복을 누리며 증인으로 세워주실 줄로 믿습니다. Ganitong pananampalatayaan natin ang katulad na pagpapalang binigay ng Diyos kay Abraham ay igagawad niya rin. 기도하십시다. Tayo po'y manalangin. 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 아브라함의 믿음을 저희에게도 그대로 허락해 주옵소서. May tulad niyo rin po sa amin ang katulad na pananampalatayang mayroon si Abraham. 우리 안에 하나님의 성전 삼아 주심을 감사합니다. Salamat po na ginawa niyo kaming mga templo ninyo. 오직 그리스도 담내게 하시고 붙들게 하시고 언제 어느 때 어떤 상황 속에서도 주의 인도하심을 민감하게 받을 수 있게 하옵소서. May kasagutan kami tanging kay Kristo lamang at patuloy na ang paggabay niyo po sa amin, maging sensitibo kami rito. 이를 방해하는 흑암 저주의 세력, 세상의 원수악한 마귀의 악령들을 항상 그리스도 이름으로 꺾어버릴 수 있게 하시고 주님의 인도하심을 민감하게 받게 하옵소서. Panginoon ng kadiliman, kasamaan, dinamit at atalian sa pangalan ng Yesu Kristo, nawa ang paggabay niyo Panginoon sa amin ay malinaw na makita po namin. 믿음의 조상 아브라함의 믿음을 저에게도 허락하심을 감사합니다. Salamat din po na bigyan niyo ang pananampalataya na aming Panginoon si Abraham sa amin. 교회와 현장에 이 믿음의 증인으로 서게 하옵소서. At sa churchman o sa fieldman, naway tumayo kami bilang patotoo ng pananampalatayang ito. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Sa lang sa pangalan ng Yesu Kristo. 아멘. 아멘. Amen.